Good morning. Naka-remember ka na, nakadaling gabi nga. Umayt kag tubig, wala. Hindi na po. Yes, yung umpisa na kayo. Pero ano, mga gano'n katagal? Ito plastic dream. 30 minutes. Plastic phone. Dagdag ka pa, 40 minutes. Not, sa oras na. Life jacket? Ay, siya lang. Pwede mo siguro ni? Sige lang ka, basta na i-flag. Kanarating ka na. Wala na na-flag. Ibalik. Pero pag na-flag dito, na 100 show. Ito yung katay mo para makuha ng mga katungan. Paspas na kayo tami. Wait lang pa. Sige, go. Tura. Happy. Oh, nado sila yan na, oh. Pambata. Ay, ito jeepney stop. Ah, okay. Abi na ko kuan. Hop in, hop off. Asa may ilang hop years. Hop in, hop off po na ano, may office po ba sila? Hop in, hop off po para makabili ng card.
Sir eh. Pero wala yun dito sa loob ng Dmall eh. Parang sa labas yata. Ah, okay. Sige po. Sige sir. Suon nila original ito. May gutom naman eh. Gutom namin. Light hotel. Ah, kahit sa hotel. Wala mo tuturo yun. Balik lang ta. Basta pa lang yun. Tama, no? Pero saan ako ito? Nagigutom ko. Natutugod. Diretso na lang ako. Koko. Lisa. Giban siya mo. Wala may ilan nga. Lalay, may dayang lang. Gawas naman kami. Ay, na, hindi alam Boracay. Oh, ginatanto natin siya.